Magandang araw mga kaprobinsya! Welcome back to my channel. For today's vlog, gagawa po tayo ng isang Bicolano delicacy, tinatawag na binutong. Gawa sa malagkit na bigas, gata at ibinalot sa dahon ng saging. Ito po ang mga sangkap. Meron po tayong niyog, asin, at 1 kilong malagkit na bigas. Bali 2 nyug po ang nagamit natin dito mga kaprobinsya. Hugasan po natin na maigi ang 1 kilong malagkit na bigas ng 3 beses. I-ready na po natin ang gata. Ang ginagawa po namin, tinatakal namin ang malagkit na bigas pati ang gata para hindi kukulang o susobra sa gagawin nating binutong.
2 hours later. Amot. Wow! Ganda! Đang ngập tơ. Oh my God!